A day in my life as a birthday girl. So, namin ka rin sa Mabulo SM. So, namutanap ako guys, if asa ang Vikings, kay layo-layo to siya. So, while nakita namin guys, ang Vikings daw asa North Wing, second floor. So, nanusiro ako sa Vikings. So, yeah, namin sa Vikings guys. Picture sa me before mangaon. Okay, so, pag-abot naman sa sulod, muna siya mga available nga cake. So, free rin siya tanan guys. This is the pastry. So, kanina side is the Italian food. Yung mga pizza and everything. So, this is the bread. Dagan kayo siya glossy. So, yun siyang pastry. And so, napin mga chef sa sulod. Mga chef. So, libre ang akong cake na small size guys. And then, after siya, ang mga stuff there is manaya.